The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner. At syempre, sa ating mga masugid na taga-subaybay, bagong taon na ngayon, partner. Yeah. Happy New Year, partner. Happy New Year. Nakapaputok ka ba? Nagpaputok ako, partner. Okay, Ikaw? very good. Sumabog. Kumusta naman ang experience, partner? At ano naman yung mga New Year's resolution mo? Ayun, maraming nag-invite na mga kuhaan, kaya lang puro taba. Mga sakit ba? Ano yan? Putok-batok, partner? Putok-batok, oo. At syempre, ayun, maraming nag-iinuman. Maraming regalo. Oo. At ang pinaka-importante, partner, sama-sama tayo magkakasama ng ating mga pamilya. At pasalamatan natin ang pong may kapal sapagkat naitawid natin yung nakalipas na taon at ngayon, bagong taon, bagong pag-asa, bagong buhay. 2024. Yes. Live na rin tayong napapakinggan, partner, sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay serbisyo publiko, partner. Unang problema sa taong ito na ating bibigyang solusyon, makakasama natin ngayon si Jamila Ramirez, ang ina ng 7 taong gulang na sinapak umano ng mag-asawa nilang kapitbahay. Magandang hapon sa iyo, Jamila. Magandang hapon din po. Sino ba itong mag-asawang inirereklamo mo? Kapitbahay po namin. Okay, anong pangalan? Salvacion Encinas at Mangampo yung lalaki. Mga taga saan po ito? Taga Kiwalo, Dragalban. So magkakapitbahay kayo sa Kikiwalo. Opo. Geraldo Mangampo yung lalaki. Geraldo Mangampo. Bakit naman sinapak ng mag-asawang kapitbahay mo Ang itong anak mo? sumapak po bali, yung babae lang. Ito pong lalaki, nagbanta lang po sa buhay namin mag-iina. Okay. Matagal na ba kayong may alitan itong kapitbahay mo? Nung October lang po. Anong pinag-awayan nyo? Yun lang po, yung pananakit niya lang po sa anak ko na hindi ko po Anong dahilan? Bakit sinapak? Siyempre, hindi naman yun... Ano po, Anong nangyari? sinagot po nung anak ko yung babae. Na sabi niya, sobra ka na, lagi mo na lang ako nakikita. Bakit lagi mo ako nakikita? Ilang taon na yung anak mo? 7 po, mag-8 na po ngayon December 7 26. taong gulang. Okay. Itong babaeng nanapak, ilang taong gulang na ito? Nasa 38 na po, mahigit. 38, Apo. okay. Ano yung natamo ng anak mo? Sa paksaan? Sa ano po yun, sa pisngi, naglatay po Ilang siya. beses? Isang beses po. Isang beses. Tapos may sinabi pa bang masama? Minura daw po siya noong nakaraang araw, tapos kung ano po sinasabi sa anak ko. Okay. Nagsusumbong po kayo anak ko, hindi ko lang po iniintindi talaga. Kasi nga po bata. Pero sumusobra na. Bakit sinagot nung anak mo? Lagi ba siyang pinagsasalita? Opo, lagi po siyang nakikita. Napatol po talaga siya sa bata. Sa totoo lang po. Tapos, dinala ko na po siya sa DSWD. Nagkasundo na po kami. Okay. Ngayon, pagdala ko po sa DSWD, ang ginawa po nung asawa niya, pag uwi sa bahay, pinagwalaan po kami. Ayan, partner, yung litrato ng bata. So nagkasundo na sana kayo. Nagkaayos na sana kayo. Opo. Ang problema, pag uwi ng bahay, Uwi po nung bahay, yung... nagwala naman yung Nagwala lalaki. po yung lalaki. Anong sabi? Sabi niya, pag hindi kayo malis sa bahay na to, uubusin ko kamo gabos. Kahit Yun ang umano sabi. pa kayo ng kakampi, kahit sino. Okay. Ano ba yung sinabi ng kapitbahay mo para sagutin nung anak mo? Ano po, pinaalis lang po siya sa poso kasi nagbababad po sa paliligo yung bata. Okay. May mga kasama ba yung anak mo nang mangyari ito? May mga nakakita? Kapwa bata lang din po ang nakakita. Mismong Mga kalaro niya? Opo, kalaro niya lang po nandun. Oh. So, yun ang pangyayari. Ano? Opo. So, kumusta na ngayon yung anak ninyo? Nandyan po, natatakot nga po yung bata. Pagka nalabas daw po, yung lalaki, binubunggo daw po siya sa braso. Pang ilang anak mo ito? Pang-3 na po. So, batang 7 years old, binubunggo ng lalaki. Binubunggo po ng lalaki sa braso. Hindi ko alam kung anong dahilan. Yung lalaki, ilang edad na? 61 na po. Ah, May edad na po. 61 na. Kasi kadikit niya po dito yung mga official ng barangay. Pakilapit lang po, pakilapit lang. Kadikit niya po dito yung mga official ng Sa Kiwalo? barangay. Opo. Oh, so sanggang dikit niya mga Opo, opisyal. kasi kapon, galing po yung asawa ko doon. Binaranggay nung lalaki. Binabaligtad nga po kami. So alam na ng asawa mo itong nangyari. Opo, alam niya po na nandito ako. Ilan ang anak ninyo lahat? Bali, ano na po yan. Palima na po namatayan po ako ng anak. Kamamatay lang po ng baby ko. So itong anak mo ay batang babae. Apo. Pero ang bumabangga
61 lalaki. Opo, tapos 61 anyos. 38 gayud na babae. Okay. Ano itong nangyari nung Disyembre 19? Ito po yung gabi na katampuhan kami mag-asawa. Ngayon yung asawa ko po, lumabas po ng bahay. Sabi niya, lumabas ka. Sabi ko, ako lalabas. Nagpang-abot kami sa labas, pero di po kami nagkasakitan kasi hinila niya ako. Alisan ko nga po, gawa na nakainom siya. Sa sobrang, niya, nasa mga chismis dun sa Kiwalo. Ang ginawa niya po, naglabas. Paglabas niya po, agay nung lalaki, nang hinura yung lalaki, nalustab po sa harapan. Eh di sabi nung agam ko, kung may problema ka, lumabas ka dyan. O di ilabas mo problema mo dito sa labas. So, ibig sabihin, sa pangyayaring yon, nagkaabutan na itong asawa mo at Hindi ito. man po nagpang-abot, di man po sila. Naghamon lang. Naghamon. Ganun po yung asawa ko. Kasi sobra na nga po yung Okay. pang-aabusong ginagawa nila sa amin. Sa mga nababanggit mo itong reklamo, pangyayari, ginawa nitong mag-asawa sa anak nyo, ito po ba ay pa-record nyo sa barangay? Pina-record ko po Inireklamo nyo na sa barangay? Nireklamo ko na po sa barangay. Tapos kahapon, sabi po nung asawa ko, hahalungkatin ko, dito nagsimula yung reklamo nung asawa ko nung sinakta ng anak ko. Ano sabi nung kapitan? Ayun, hindi ko matanggap, ma'am. Yung sabi nung kapitan sa amin na nakaraan na yan, tapos na yan, di na pwede ungkatin yan. Sinong kapitan yan? Yung bago po Yung ngayon. bagong Pakilapit kapitan. ako, pakilapit ako. Yung bago po nakaupo ngayon na kapitan. Iklarado ko lang, Mrs. Yung una yung reklamo nangyari October. Opo. Tapos ngayong Nasundan December, may December. panibagong reklamo sana kayo. Ang nagreklamo po yung lalaki, binaligtad nga po kami. Yung asawa ko, ang nireklamo niya, imbis na kami ang magreklamo dahil sa pagbabanta niya. So, ang sinasabi ni Kapitan, matagal na yung reklamo, tapos na yan. Tapos na po yun, tungkol dun sa bata. Pero may nagawa bang action ang Kapitan? Wala po. Okay. So, ibig sabihin, nailapit nyo sa barangay para sana ipagkasundo kayo. Pinagkasundo lang po sila. Yun lang, kahapon. Hindi man ako papayag na basta gano'n na lang. Pero patungkol dito sa reklamo mo sa bata, walang nangyari. Wala po. Okay. Pero sabi mo, nagkasundo sila sa DSWD. Opo, yung pagkakasundo pong yun, ang ginawa naman ng lalaki, nagwala. Oh. Pagwawala niya doon siya nagbanta na uubusin kami sa bahay. Lumayas Tapos, na daw kami. Pati nagkasundo kuryente na. namin, pinutol niya. Tapos nagkasundo na, pero Nagkasundo binabangga yung na. anak mo lagi. Yung anak ko lagi ang binabangga. Kada agi daw po ang anak ko. So ngayon, ano ang gusto mong mangyari? Ang gusto ko po mangyari, makasuhan yung dalawang mag-asawa. Kasuhan. Etong mag-asawa, Pati yung trabaho po ng asawa ko, nag-chat ngayon yung amo, tinanggal na po. Wala na pong trabaho asawa ko. Bakit? Tinanggal po nila. Sino nagtanggal? anong connect? Engineer daw po. Bakit? Anong koneksyon nun? Hindi ko po alam, tinanggal po nila. Hindi, kasi... Teka. Nalalabuan ako, ha? Magpapasko, wala po. Hindi, sandali. Balikan lang natin. Ang inireklamo mo dito yung Oo. kapitbahay mo. Kamag-anak niya. Kamag-anak niya Yung nanakay yung pinagtatrabahuan. Ayun. Etong mahirap dito, partner, away sa barangay, pati trabaho partner, Damay. apektado. Okay. Pati po yung trabaho niya ngayon. Okay. Pag-uwi, wala Ito, na. makinig ka, Jamila, no? Kasi nasa kabilang linya, makakapanayam din natin ang iyong nirereklamo na si Salvacion Encinas. Tama? Si Salvacion. Magandang hapon sa iyo, Basyon. Magandang hapon po. Basyon, totoo ba itong sinasabi ni Jamila na sinapak mo yung anak niya, pinagmumura mo daw, at laging binabangga daw ng mister mo, yung bata? Sinungaling po yung bata, hindi naman po binabangga ng asawa ko. Tsaka hindi ko naman po yun inaano. Isang beses ko lang yung pong ginawa. Nagkaayos na po kami yun sa DSWD. Naggawa na po siya nagperma na po siya na hindi na siya gagawa ng ganon. Wait lang, may gusto lang akong linawin. Kasi binabanggit mo, Salvacion, na nagkasundo na kayo at hindi na uulitin yon. Bakit ba Opo. parang ikaw yung nanampal doon sa bata? Bakit parang naiba at parang mali itong pamilyang ito samantalang kayo yung nanakit sa bata? Opo, inamin ko, ako na po yung nampal, pero naghingi na po ako ng sorry sa kanila. Bakit mo sinampal yung bata? Hindi, sa sobrang pagod ko po noon kasi pinapaalis ko po siya sa bomba kasi ang dami po mag-iigib, dami naliligo, naglalaba din ako ng kataon noon. Stress na ako noon. Pinanggigilatan pa ako ng mata niyan, tapos sumasagot-sagot pa siya. Hindi lang sumasagot-sagot niyang bat ng anak niya marami doon ang sasasabing mga matatanda. Okay, ikaw ba'y may matagal ka ng galit dito sa pamilya ni Jamila doon sa bata?
Wala po. Pero alam niyo po, Salvacion, na mali po na manakit ng bata, lalo na hindi mo po ito anak. Opo. Ayos na po kami niyan. Naghingi na po siya ng sorry. Ba't ngayon inuungkat na lang yung anong nangyari? Sorry, sabi. Bakit po yung... Teka. Sino ang humingi ng sorry? Ako pa po humingi ng sorry. Ako Anak po. ko na nasaktan. Pakilapit mo. Ako pa humingi ng sorry. Ako na nasaktan. Yung anak ko na nasaktan. Bakit Ang po dami humingi na- kayo ng sorry? Humingi ako kasi nga bastos yung anak ko. Siya hindi man lang siya nag-sorry sa amin. Doon sa Oo, ginawa ng anak. Sinungaling Pero po siya. aminado kang bastos yung anak mo. Opo, nang bastos po yan ako. Sumagot po sa kanya nang wala sa tamang salita. So humingi ka ng sorry sa kanila dahil sa binastos daw ng siya. anak Sinagot-sagot mo. daw po Sinagot-sagot. Pero sila, hindi humingi ng Hindi. tawad or Hindi. sorry man lang Totoo ba, sa Salvacion? pananapak. Totoo ba yun, Basyon, na hindi kayo humingi ng tawad? Humingi po ako ng tawad. Wala. Sila po ang Sinungaling ka. humingi po ng Sinungaling humingi sa ka. akin Sinungaling ka. Tawad. Sinungaling ka. Sanay ka na magsinungaling di ba dyan sa barangay nyo? O ngayon, magsinungaling ka pa rin hanggang dito? Kahit kay Tulpo po tayo umabot, magsinungaling ka pa rin. Sige. Hindi ako nagsisinungaling. Yung sinasabi Sinungaling ko, ka. Sandali. Ganito partner, Salvacion, may binabanggit kasi itong si Jamila na tinanggal si Mister sa trabaho. Oo, kaano-ano niyo po ba itong amo ni Mister ni Jamila? Engineer. Po? Kaano-ano mo itong si Engineer Encinas? Hindi. Engineer. Yung yung dating kapitan. Ayun yung Okay. Wala na, tinanggal na po sa trabaho yung asawa ko. So sa paniniwala mo, tinanggal si Mister sa trabaho dahil Dahil dyan. Kasi Dahil yung dito. asawa niyan, kamag-anak nung Eh, wala po ako dyan alam eh. So, Nung kinaka-PWD. hindi naman si Mr. mo ang nagpatanggal sa trabaho dito sa Mr. ni Jamila. Hindi po. Wala po yung alam ng asawa ko eh. okay. At totoo ba na pinagbabantaan ng Mr. mo itong pamilya nila na uubusin sila? Hindi po. Meron ako witness, anak ko. Wala naman po sinabi yung asawa ko na Meron. gano'n napapatayin sila. Wala naman Ano sabi ng asawa mo, humanap pa kami ng kakampi kahit sino, Sige, mag-usap uubusin kayo. kami gabos. Anong tawag mo sa kanya? Ate Basyon. Oh, sige, Kasi anong nga, gusto mo sabihin kay Ate Basyon? Mag-usap kayo, Ate Basyon. Sige, kausapin mo. Tapos na yung usap kasi ang gusto nga nila mangyari, palisin kami sa bahay. Yun po ang gusto nila mangyari. Umalis kami doon sa inuupahan namin bahay. Yun ang gusto. Totoo ba yun, Basyon, na gusto nyo umalis na sila? Ultimo, pinakiusapan nila yung kapitan Eh, na kausap niyan, yung asawa ko po. Pero pinapalis na talaga ng asawa nyo. Opo, kasi magulo na nga po eh. So kayo ay nagre-renta lamang doon renta po kami sa barangay? kapatid. Hindi, sa kapatid po nung asawa niya. Ilang taon na kayo doon nagre-renta? 6 na buwan pa lang po. So bago pa lang. Opo. So sa tingin nyo, Salvacion, yung pagdating nila doon sa barangay, nag-upa doon sa bahay ng kapatid mo, nagkaroon kayo ng problema at awayan. Wala po akong alam dyan eh, kasi yung kapatid ng asawa ko ang kausap niyan, tsaka yung asawa ko. O bakit naman nababanggit mo na kailangan silang umalis doon? Chismosa ka. Wala akong pinabanggit na umalis dyan, kasi hindi naman akong kaaway ng asawa niya. Sa'yo yung nga asawa nagmula eh. Ikaw nga nanakit eh. Paano hindi nagmula sa'yo? Sa'yo nga nagmula, di ba? Sa'yo, ikaw ang punot dulo, kaya kami nagkakagulo. Hindi mo alam? Kung hindi ka nanakit ng bata, hindi aabot sa ganito. Basyon, yan ang sinasabi ko sa'yo. Okay. So, Basyon, ang ibig mo, sinasabi mo na hindi ikaw ang kaaway nitong asawa ni Juan at saka nito ni Jamila, kundi yung mister mo. Siya? Opo. Siya po. Siya ang Hindi na po nireklamo kami ko. Ang nagsa- mister niya nakisali. Sa Wala away po akong babae. alam dito. O ganito na lang, Basyon, kasi ikaw talaga yung inirereklamo nitong si Jamila at yung asawa mo ay nakisali na lang. Oo, nakisali. So ngayon, maaari pa ba kayong maayos? Hindi na po. Gusto ko po talaga kasuhan sila. Maaari po ba kayong maayos? Halimbawa, humingi ng pasensya, dispensa itong si Salvacion sa inyo. Humingi po. Baka ulitin na naman. Opo. Pinaalis na nga po kami dun sa bahay. Oo nga, ganito nga, Si Basyon, tanungin ko, Basyon, may pag-asa pa ba na magkasundo kayo nito nila Jamila? Mabait naman po ako, kaso ang problema sa kanila. Bakit? Tingin mo sa akin, Tibasyon, di mo bait? Lahat nga ng gamit na binigay ko sa inyo, sinuli nyo, di ba? Nakakaway eh. Lahat po ng binigay ko, vitamins, gamot, thermometer, lahat ng gamit. Nung pag-uwi ko, galing doon, ibinalibag ng asawa niya sa harapan ng pintuan namin. So, hindi na talaga kayo magkasundo na magkapit-bahay. Dahil ibinalibag daw ng mister mo yung mga gamit na binigay ni Jamila, Basyon.
Ay, hindi po. Okay, ganito na lang. Ako po ang naglagay doon sa tabi sa may upuan. Pagdating po niya, nagwawala na siya. Sa kanya po tinapon. Ako nagwala, sigurado ka. O yung asawa mo, nagtanong ako bakit walang kuryente. Anong sagot ang asawa mo? Hindi na, umalis na kamo dito. Magsilayas kamo gabos. Pag di kayo lumayas, ubusin ko kamo gabos dito sa bahay. Sabi ko, si Tito Charlie, hanapin mo kako at kakausapin ko. Anong sagot ng asawa niya? Sige, magpatulong ka pa. Ubusin ko talaga kamo Okay, gabos. eto, makinig kayo ha, Basyon at ikaw Jamila. Makakausap rin natin sa kabilang linya si Kapitan Jubel Lurilla ng Barangay Kiwalo, Daraga Albay. Kapitan, magandang hapon po. Sir, Opo, Kap, alam niyo po ba itong problema ni Jamila sa ni Salvacion? actually po sir, yan na pinag-uusapan natin ngayon na tungkol sa kanila ni Basyon at sa ni Jamila. Nung time po na yan, hindi pa po akong kapitan dahil po bago po akong kapitan. O, Oktubre yon nangyari yung ano? Nangyari po yan, base po sa pag-imbestiga ko, nangyari po yan, Ano po, Kap? nangyari po yan nung bulan na Oktubre. Oktubre, okay. Which is po, sir, ang issue na po yung kakala po. Hello, Kap, pakiayos lang, Kap, medyo nagtsatsapi kayo. May pakiayos lang ng posisyon, Kap, medyo nagtsatsapi at nawawala po yung boses nyo. Hello, Kap? Hello po. Yan, sige. So, wala na yon. Yung pangyayari pananapak sa bata, Oktubre, hindi pa kayo ang kapitan. Okay, ang bagong reklamo ngayon sa iyo ay yung reklamo ng asawa ni Basyon na nanghamon ng away itong asawa ni Jamila. Opo, basta po, yung sagutin ko po muna, sir, yung issue nila nung pagbabanta. Sige po. Nangyari po yan nung Oktubre. Oktubre. Alam po na informasyon, yan po na issue na po na yan, naayos na po yan. Okay. Sila po mismo, yung yan si Basyon, yung asawa ni Basyon, at saka yan si Jamila, at saka yung asawa ni Jamila, sila po mismo nagkaayos. Okay. Magkapatawaran na po yan. Opo. Okay na po yan na issue na yan. Ngayon po, baka po ang nangyayari kasi po si Gerardo Mangampo, yung asawa ni Basyon, nung December 18, lumapit naman po sa amin, sa opisina. sa barangay. Nagreklamo po si Rogelio Mira. Okay. Dahil po nung aldaw na Sabado, December 16, yan po si Rogelio Mira, agum ni Jamila, kan Sabado, buyong da po yan, buyong unon. Okay. Kasi po, sa drakon si sa restaurant. Kasi po, Hello, Kap, sandali. Kap, nawawala po kayo. Sayang, hindi natin naiintindihan. So, yung asawa ni Jamila, lasing. Lasing daw po yan nung Sabado. Tapos? Kaya inireklamo ni Gerardo, asawa ni Basyon. Okay. So, pinasumon ko po yan, inayos ko po yan kahapon. Okay na po yan kahapon. So, nagkaayos na sila kahapon? Nagkaayos na po, Kap, kahapon? Yes po. Nagawan ko na po yan ng amicable settlement. Okay na po yan. Kahapon mismo? Opo. Oo, December 19. Opo. Ngayon po, hindi ko po alam kung bakit nandyan naman po yan si Jamila, kung bakit niya ibinabalik na naman yung dati ng tapos na issue. Opo. Yan po ang Okay. pangyayari po, sir. Kapitan, may nababanggit po kasi itong si Basta, Jamila. ito pa lang nangyaring pag-ayos. December 19. December 19, partner. Okay. Ngayon nga po, Opo. nila. Opo. Okay. Kap, may binabanggit po kasi itong si Jamila na uubusin daw yung pamilya nila. Kaya nagkakaroon ng takot. Pero nagkaayos na daw December 19. Hindi po, wala pong pag-ayos. Nung December, opo, may pag-ayos. Pero nung ano po, Ma'am, naayos na po yan nila. buyong na Nung po yung October pumunta pa po yung yan. asawa ni Basyon Sila sa po amin. mismo na mag-aasawa. na Sila na mismo makikipag-ayos. nagharap. Hindi na po yan Hindi umabot naman sa po barangay. pumayag na makipag-ayos at buyong nga po yung asawa niya. Okay. Linawin ko lang, Kapitan, binabanggit nyo po na nagkaroon na ng pag-aayos sa barangay. Pero ngayon, sinasabi po ni Jamila na walang nangyaring ganon.
Nung October 18 po. Pero nung December 19, kahapon lang, sila po ni Agom nagkaayos, pero ako hindi ako kinausap ng So hindi ka kasama nung December 19. Oo. So sa madaling sabi, ang reklamo mo ngayon, nagkaayos si Mr. Mangampo at yung aster mo, hindi ka kasama sa nagayos. Tapos ang Sa'yo may problema pa. sa akin may problema pa dahil Ayun. So ba't hindi ka pumunta kay Kapitan? Kasi may problema pa pala sa'yo. tapos na nga daw po, ayaw na nila pahalong. Kap, ganito pala Kap ang reklamo. Mas mabuti na itong nagkaintindihan. Ano po? Ang nagkaayos lang pala Kap no December 19 ay itong Si Mr. si Mr. ni Salvacion at Mr. ni Jamila. Ang reklamo ni Jamila, ayos na yung Mr. niya, nagkaayos sa kasi si Mangampo, pero sa kanya hindi ayos. So, ibig mong sabihin, Jamila, Iba. merong desisyon si Mr. na ayaw mo. Ay pumayag siya na pumirma Sir, siya. ng ganun. ganito po, sir. Opo. Hindi po sir siya kasama kasi po ang nag-blatter po is si Mr. Ricardo. Ang respondent po yung asawa niya. Yes, naintindihan ko Kap. Ang nagreklamo si Mr. Mangampo. Ang inireklamo yung asawa ni Jamila. Kaya So po, sa madaling sabi, hindi po siya kasali sa usapan. sa kadaling sabi, hindi involved itong si Jamila doon. Pero kami yung pamilyang binantaan. Yan po na Okay. inireklamo niya po yan, yung past na po yan, yung dating nangyari na po yan, which is po na mayroon na po yan na Nagkasundo na sila. Na po yan. Okay. Ngayon, ganito na Kap, kasi naintindihan ko itong sinasabi niya. So ibig sabihin Jamila, may reklamo ka rin labang kay Mr. Mangampo. Opo, yung Okay. pag Bakit niya hindi po, ka pa nagpunta pagbabanta. kay Kapitan para kayo naman ang magharap? Wala po siya kanina. Galing po ako barangay kaninang. Wala si Kapitan. Wala po. Okay, Kap, ganito na lang, Kap. Kasi may yung okay na pala yung sa Mister, pero ito daw si Jamila, may reklamo din. So pwede ba nating entertainin din itong reklamo niya, Kap, at magkaharap din sila diyan sa barangay? Yes po, sir. Oo. Wala problema. Dapat nga kung ngayon, dapat pumunta na siya sa barangay kung may reklamo Okay. po siya. Kailan ka, Kap, nasa barangay at papuntahin namin itong si Jamila, samahan namin. Anytime naman po, sir, may tao po ako sa barangay po. Ako dun sa asawa niya. Okay. Okay, ganito po Kap, kasi binabanggit po ni Jamila na meron po siyang takot doon sa asawa ni Kaya Salvacion. yun nga ang irereklamo niya. Kaya nga, partner. Pero ngayon, dahil hindi pa nire-record sa barangay, natatakot siyang umuwi sa barangay. Kap, ang tanong ko, Kap, maaari po bang magbigay kayo ng barangay protection order para po dito sa pamilya or dito po sa inirereklamo dahil natatakot po itong pamilya ni Jamila? Kasi pinagbantaan nga, nauubusin sila. Oo. Okay. Ano po yan ang problema? Ang problema nga dyan, ma'am, yan po yan na sila Jamila at saka si Rogelio, hindi po talaga yan sa Akiwalo. Nagre-renta lang po talaga yan dyan. Ayun. Opo. Pero Okay. ilang buwan na kayo nagrerenta? Isang taon na po kami sa Mag-isang taon na po. Isang taon Wala na pa po noong November. wala pa po yan isang taon sa Kiwalo, pero nakailang lipat niya na tirahan. Kaya parang hindi po talaga sila maano sa Lumilipat po kasi kami, kapitbahay. hindi po namin kaya yung rent. Hindi po namin kaya yung renta ng Nakatatlong bahay. renta na po yan. Wala pa po isang taon yan dyan sa Kiwalo. Pero Kap, di ba Kap, 6 months na nakatira itong pamilyang ito sa barangay, pwede na po silang bigyan ng ano pang papeles na kinakailangan nilang kunin sa barangay. Oo, opo nga, ma'am. Oh, ibig sabihin nito Kap, entitled po sila ng barangay protection order. Opo, opo. Okay. Hindi, ang ibig ko lang sabihin, ma'am, pinapaliwanag ko lang, yan kasi sila yan ang mag-asawa na yan, parang hindi sila sa mga kapitbahay. Marunong Kasi nga, po wala ako, pang isang Kap, taon makisama. yan. Sobra-sobra po Ah, pakikisama ko. Parang sa pag-background check nyo ka, parang hindi maganda ang reputasyon sa kapitbahay. Hindi Yes po, po. yes po. Kasi Nakakaaway ang mga kapitbahay. wala Mali wala po. pang isang taon yan, nakatatlong lipat na yan na Okay, ganito na lang. Sa bagay, hindi gaya ng sinabi ni Kap, handa si Kap na harapin itong si Jamila kasi may reklamo si Jamila laban doon kay At handa din siyang kay Mr. tanggapin Mangampo. itong reklamo. Oo. Anytime, sabi ni Kap. So, sasamahan namin Kap itong si Jamila para ma-entertain din na kasi akala ko kung anong reklamo. Yung palang asawa niya, kasundo. Pero kanya Meron may din reklamo siyang sariling reklamo Oo. dahil sa pananakot Naintindihan partner. naman yun ni Kap. Kaya sabi ni Kap, anytime, pwede naman magreklamo si Jamila. Di po ba Kap? Hello, Kap? Ayun, nawala na si Kapitan. Anyway, maraming salamat po, Kapitan. At sasamahan na lang po namin itong pamilya ni Jamila dyan po sa inyong tanggapan sa barangay. Opo, okay. So, ano ngayon ang plano mo, Jamila? Sasamahan ka ng aming team doon kay Kapitan para makapagreklamo ka din. Opo. Okay? O kasi iba man pala yung inireklamo mo doon sa pinagkasunduan ng mister mo. Oo, kasi nagwala lang yung mister. Oo, hindi pero po siya- nagkasundo na sila.
Okay? Nagkasundo doon. Pero yung reklamo ko nga doon, again sa pag... Oo nga. Anda naman si Kap. Papakinggan ka ni Kap. Oo, pakilapit yan. Oo. Maliwanag kasi na yung reklamong naayos doon ay kay mister mo at sa mister ni Salvacion. sila po. Yung reklamo mo, wala pa. Hindi mo pa nagpa-blatter doon. Hindi pa. Wala po akong blatter dito sa lalaki. Okay, Kap. Sasamahan na lang ng aming team itong si Jamila naman para mapakinggan nyo rin at ma-entertain itong kanyang reklamo po. Ano po? Opo sir, anytime naman po. Yes, Kap. Mabuhay ka. Maraming Kap. salamat, Kapitan. Excuse me. Eto na, partner, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 3 buwang sanggol nangangailangan ng tulong para sa kanyang operasyon dahil sa dinaranas nitong sakit sa atay at seizure disorder. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang,
katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol, tabang, ora mismo. Yan. Ayan. Okay. Partner, makakausap natin ngayon si Elier Merioles na humingi ng tulong para sa kanyang anak na si Elise na nakakaranas ngayon ng seizure disorder at nangangailangan sumailalim sa isang operasyon para sa sakit nito sa atay. Magandang hapon, Tatay Elier. Magandang hapon po sa inyong lahat at Opo. sa mga sumusuporta sa inyong programa po. Ayan. Tatay, kumusta po ngayon ang kalagayan po ng inyong anak? Sa ngayon po ay hindi po maganda dahil sa palagi po siyang kinukumbulsyon. Mga ilang beses po siyang ay naatake ng kumbulsyon sa isang araw po. Sa ngayong umaga, sa kaninang umaga po, kinumbulsyon po siya ng halos 5 times po bago po ako umalis doon. So 5 times, so medyo delikado na ito, partner, na 5 beses isang araw yung kinukumbulsyon yung bata. Opo. Sa ngayon po, nasaan siya ngayon? Nasa Pedia Ward po. Sa Pedia Ward. Opo, ng BRTTH po. Oo. Sa paliwanag ng doktor, Tatay, ano po itong sakit niya? Yung sakit niya daw po is nasa atay daw po na kailangan na pong maagapan. Kasi po, pagka hindi na daw po ito naagapan na lumagpas na po siya ng 3 months, hindi na po kaya ng ospital na operahan po siya. Paano daw ito nakuha ng anak po ninyo? Ito po ba inborn? Pagkalabas ng nanay, meron na siyang ganitong sakit? Opo. Simula nung since birth niya po, madilaw na po talaga siya. Dilaw na talaga yung color ng katawan ng bata? Opo. So, ano nang nangyayari sa kanya? Ano yung sintomas na nakikita nyo sa bata tuwing inaatake siya ng seizure? So, pag inaatake po siya ay tumitirik po yung mata tapos nanginginig buong katawan. And then, hindi rin po siya makaiyak, hindi rin po siya makagalaw ng maayos. So, natatakot kayo tuwing ganun yung nangyayari sa bata? Opo, halos lagi po kaming tumatawag ng doktor o kaya nurse para tingnan po siya. Kasi nahirapan din po siya maghinga. Ano po yung sabi ng doktor sa kalagayan ng anak ninyo at anong kailangan ng anak ninyo, sabi ng doktor? Sa ngayon po, pinapakompleto po sa amin yung gamit sa kanyang operasyon para ngayong December din po ay maoperahan siya. Hindi ngayong kuwan na ito? Ngayong week din po. Okay. So, anong trabaho mo, Brad? At paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw? Ilan ba yung anak nyo? 2 po. Paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw ng pangailangan? Anong trabaho nyo mag-asawa? Si Miss po ay online seller po sa bahay lang. So, ako naman po ay isang tricycle driver sa Masbate City. At yun lang din naman po Itong anak nyo na may sakit, pang ilan siya? Panganay o yung bunso? Pangalawa po. Babae po bunso. ito. Opo. Okay. Sa pamilya nyo ba may history na may ganitong sakit? Wala naman po kasi ngayon lang po kami naka-inquire ng ganitong sakit. So, ang pinakakailangan nyo ngayon ay itong para sa gamutan talaga ng anak ninyo? Opo. Okay. So, lumuwas pa sila, partner, ng Masbate City para makahingi ng tulong. So, eto, Elier, live natin ngayon makakausap si Miss LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party. Sige, tinatawagan natin para mas maliwanag, partner, kung ano yung magiging tulong. Sino ngayon ang tumutulong sa inyo? Sa ngayon po marami naman pong tumutulong kasi may mga tao rin pong tumutulong sa amin ngayon. Mga mag-anak nyo? Opo. Pamilya ko, pamilya rin po ng babae. Yan, tinutulungan rin po kami na makaraos na maiuwi din po namin yung anak namin na okay din po. Pero gaano kahirap? Yun yung part na gusto kong tanungin kasi yung ganitong pinagdadaanan? Tricycle driver, kulang yung kita sa pang-araw-araw. Gaano kahirap na meron kayong anak na may ganitong klaseng sakit? Napakahirap po kasi yung sakit na nararamdaman ng anak ko, mas doble po para sa akin. Na nakikita yung anak ko na mas nahihirapan. Okay. Eto na, partner. Nasa linya na si Ma'am LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon, Sir Joe. Dali, ilakas lang natin. Hello, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Sir Jos. Opo, Ma'am LB, narinig niyo po ba yung kailangan ni Elier para sa kanyang anak na si Elise? Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol po dito, Ma'am LB? Dalhin lang po nila sa amin yung kanilang hospital bill. Once po na na-operahan ng bata, dalhin po sa amin yung hospital bill. Nasagutin po ng Malasakit Center, Ako Bicol Party List, and then po yung staff ni Governor po, tutulungan din po tayo.
Oh, sasagutin na pala lahat, Oo. partner. Sasagutin. So, once na maoperan yung bata, sagot na ng Ako Bicol Party List, etong Dali lang po hospital yung bill. hospital bill. Opo. So, ano po yung kailangan gawing proseso at ayusin po nitong tatay? Mayroon na po silang blue card. Hawak na nila yung blue card nila. Dali lang sa amin yung blue card nila. Alam na nila, tapos nakalagay na po dun lahat ng requirements. Ayun. Maraming salamat, Miss LV. Yes po, good afternoon. Merry Mabuhay. Christmas. Enjoy po tayong lahat. Opo. Okay. Ayan. Advance Happy Valentine, Ma'am LB, ha? So, napakinggan mo yung Tatay Eliel. Thank you. Okay. Once na maoperan yung bata, sagot na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill. Binabanggit mo, next week, nakatalaan ng operahan yung bata. Opo. Ayun. Yun din po kasi yung sabi ng mga doktor. Wala ka nang alalahanin sapagkat kung ano man yung magiging hospital bill nyo, sagot na yan ng Ako Bicol. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Siyempre, bukod dyan, tanggapin nyo din po ito, Tatay Elier, na cash assistance mula naman po sa programang Ako Bicol, tabang ora mismo. Maraming salamat may po sa inyo pabaon lahat. pa ang Hindi pa programang tapos. ito. May Ayan. pabaon pa ang programang ito para sa inyo, para magamit ng baby at may konti pa tayo dyan na mapagkukuhan. Kailangan nyo to, di ba? Para sa Opo, bata. ma'am. Okay. Ano ngayon ang masasabi mo sa palatuntunan ito at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa inyong lahat na sumuporta dito sa itong programa at sa mga tumulong din po. Maraming salamat po. Ayan, hindi kayo nagkamali na ilapit itong problema sa Ako Bicol Party List. Opo, hindi po ako nagkamali dahil sa tulong na binibigay nila. Hangad namin na umayos na yung kalagayan at yung kagalingan ng iyong anak. Maraming salamat po. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado. Ikaw talaga, Dorimi. Inaano mo ko, Dorimi, ha? Alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte. Sa Kapitolyo po yan, sa Dait Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, magtungo kayo sa Zona 2 ng Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ng aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng minsay sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po, ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account at Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito pa ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless, Bicolandia. Mabuhay. At syempre ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.